Tikasan. What's up guys, it's your boy Tiu I'm Japet. and welcome back to our channel. Yay! Yung vlog natin kahapon is yung ano, yun nga yung guess The body part. Guess what body part? Guess what? Basta yun na yun kahapon. Ako yung, si Japet yung nag-guess. Tapos ngayon, baliktad na naman. Ako na naman yung mag-guess. Pero syempre, si Japet pa rin yung, ano, may ano tawag yan? Premyo. Yung preview daw guys, pag nakahula si kuya ng 5 times, 500 lang yung ibibigay niya. Pag makahula siya ng, pag hindi niya mahula, hindi niya mabutan ng 5 times, 5K lang yung ibibigay niya guys. Bahala nga dyan. Ako na nga, baliktad na nga yung ano, tapos ako pa nga yung magbibigay sa'yo. Grabe ka naman. Grabe, 1K mukha mo. 1K pag hindi niya mabutang 5. Parang lugi ako lagi nito guys. Parang ako lagi yung nagbibigay sa kanya. Sige, ano na lang, kasi bunso. So, bigyan natin. So yun guys, sana yung ano ting, mahiwagang blindfold. Kunin mo yung mahiwagang blindfold natin. Cute na blindfold. Yan. Ang cute naman. Yan guys, ito na yung blindfold natin. Ba't sa loob yung mata? Yan. Bantay na kita ka ha. Wala akong nakikita. Wala akong Ano na lang, doon ka na lang sige. Doon, yan. Tapos, Yung kamay mo na lang yung ano. sige. Okay. Una. Unang 10 body part. Okay. Ito, una. Wait lang. Tagal? Ulit. Dito? Sakto. Ha? Wala akong nakikita. nakakita. Dito ako nakaharap. Paano ko makikita? Matigas kasi. Matigas kasi yung kamay mo eh. Wow! Grabe, galit ko talaga. Promise, wala akong nakikita, Japet. Sige, ito. Tagal naman. Ulit. Ano ka muna? Ha? May 3 trials eh. Dito? Saan? Dito. Ha? Bakit? Ang kuha ni kuya guys, tikasan. Uy, wala, promise, malapit ako na, ko lang yun, guess ko lang yun. Promise, may tilapit ako. Ayaw mo yun. Paano ako makikita? Dito ako nakaharap, tapos nakaganyan ako. Paano ako makikita dun? Sige. Grabe ni Kasan. 2 over 8. Basta 2, dalawa na yung score ko. Next, dito na ako para maano ka na. Ulit. Sumunto, wala ko yung nakuha. Wala ko yung nakuha. Balik. Ako na, gunitan yung gamot. Dito? What? Dili pa nga. Ha? Sakto. Wow! Grabe! Lord, ano pa rin? Ha? Nakigano na ako nun. Paano ba yun? Tikasan. Bakit? Paano naging ko? Hindi ko nga alam. Pag nakagano na nga ako, partida na. Nakagano na nga ako. Paano ko makikita yun? Grabe ka naman. 3,
3. Duko na lang, duko. Three. Duko. Na. Sige. Isa. Dito. Hindi. Balik. Chan. Dili. Ha? Diyan. Chan? Ha? Kasan? Ba't? Hindi ko. Sinunod ko na ngayon. Sinabi mo. Gigi. Ganun ako. Nakaganon ako. Paano ko makikita yun? Oh. Ilala. 4. Ano guys, sige, kasi maano yung tingog ko guys. Grabe ka naman. Hindi ka na nga nagsalita. Paano Malaman niya talaga guys. Sinunod ko na yung ano mo sa lahat ha. May naisip ka na? Ha? Hoy. Pisngi? Hindi. Ulit. Dito? Hindi. Oh no. Ngi balik naman na. Wala boy, dito ay. Dire? Dili. 3 trials na guys. Oh, sige. Saan yun? Sa paa. Ay, paa na yun. Sa legs wala. Sige. Ano yun? 4/1. Oh no! Liig. Hindi. Ay. Bumawi na oh. Asa mo na? Parang ano pita, parang magaspang yung ano ah. Hindi. Wapagani. Hindi yun. Ano lagi? Dire. Hindi. Saan mo to? Last na lang last. Alright. Tigasan na. Chan. Hindi. 3 na. Saan ba? 4. 4-2. Saan? Sa ano? Sa ano tawag dito? Asa? Dito. Ha? Dire? Ano tawag dito? Hindi ko alam. 4-2. Ilong? Hindi. Ayaw, guniti ang buto mo eh. Ate kasan? Ha? Wala oy. Sige. Balik. Wala ko kakuan. Mamasa-masa lips. Last. Last. Ano na yun? 5-2. Meron pa nga 3 eh. Pag naka-8 ako ng score, wala akong ibibigay sa iyo pero pag hindi ako makaabot ng 8, 500 ka. Oh, so ano na lang? 3. So, ilan na ba yun sa akin? 5-2 no? So dapat hindi na ako magkamali. Grabe naman yun, tagalan mo naman.
Si Wang. Hindi. Tikasan guys. Yeah. Dito. Hindi. Last. Last. Wala ba to eh? Tikasan. Ulit, last. Tikasan. Tikasan. Noo. Hindi. Last, may 500 na siya. 500 na. Okay, last. Sige, last. Ayan. Ayan. Paano nagtatapos ang aming vlog, guys? Pabawas ako. Kapon ka guys. Dito. Wow. May kulangot pa guys. Walang iya. So guys, maraming salamat sa pag-watch ng videos namin guys. Subukan kong mag-vlog araw-araw guys para araw-araw din may 500 sa mga nanonood hanggang dito kasi siyempre hindi naman lahat ay manonood hanggang dulo eh. Kung gusto niyo ma-shoutout sa next vlog guys, mag-comment lang kayo ng pangalan nyo and place para i-screenshot ko tapos ilagay ko sa dulo ng videos namin. So doon po natatapos sa aming vlog kaya maraming salamat guys. Don't forget to like, subscribe, and share this video guys and click the notification bell and share. God bless. Kaya hanggang suli, paalam!